malaki to. Uy, dala-dalawa. Uy, may hito pa. May hito pa, Choy. Kala. Uy, mati. May hito. Oh, isa. Sa dulo, maganda rin. Ang ganda ng mga huli nila, oh. Ayan, shoutout sa mga, anglers ng Darangan. Update tayo, Mati. Update tayo sa huli nila, oh, grabe. Tropa ko dyan, Jimmy. Yeah. Tuwa mo, wala akong huli. Ubus rin sana bulati mo. Idol, uwi ka na rin. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan mga toy. Grabe, walang bagyo-bagyo mga toy. Pero mayroon tayo mga kasama dyan mga toy. Maraming namimiwas. Oh. Diyan tayo mga toy mamimiwas. So ngayon ay linggo, no? So grabe talaga to, walang bagyo-bagyo sa atin. Kahapon galing ako dito. Grabe rin. Meron ako nakahuli, 2 hito. Tapos 10 tilapia. So yan mga toy, Darangan fishing spot tayo. So yun, tara mga toy, grabe mga toy. Tingnan nyo mga toy, yung Manila, oh. Ang kapal, grabe doon. Lakas kanina. Kaya ako naka-raincoat. Walang bagyo-bagyo to. So dami, oh, daming anglers mga toy. Hey, good morning po ulit sa inyo mga toy. Ayan nyo ko kung i-update ko kayo mga toy kung ano yung mahuli natin dito. Magka-carp hunting din ako dito mga toy, at tilapia hunting. So let's go na, tara na. At hanggat di pa umaambon. Ito yung spot dito mga toy. Yan. Grabe, mag-ingat kayo dito mga toy kasi mali madulas. Ang dami na rito mga toy. Morning bossing. May huli na? Mayroon na rin po. Oo nga po, pero may dawi dyan. Good morning. Ayun, ganda ng spot mga tayo. Sa kabila. Ayan mga tayo. Good morning mga nonoy. May huli na nono. Wala pa. Mayroon yan, tsaga. Ayan, mayroon pala oh. Dilipat. Di tayo sa dulo. Yun, may nakababad na pala kasi ah. Karating mo lang din. Good morning mga master. Walang bagyo-bagyo. Oh, malaki na to. Anong pain idol? Bulate. Bullats. Okay, good. Ay. Oy! Biwas ng biwas. Laki ng kakuan. Walang bagyo-bagyo sa atin. Ayun, may nakababad na yun. Goods. Ayos. Ayun, ganda ng spot oh. Oh, nakakal daw karpita. Mayroon nga, katoy. Paiwatik ka. Oo, kahapon talaga, ang daming pumapasag. Kaya nga ako. Narto hapon? Oo. Ay, pumapasag, laki. Hapon dito. Ayan, oh, may nakababad na. Maganda yan. Good morning mga master. No. Good luck. Dito ko sa dulo para kasi magkakarpa ako eh. Good morning po. Ha? Oo nga. Kahapon. Ayan oh, may DBS na oh. Tisoy Anglers. Boss Joel nandyan? Wala ay, nasa Grand Span yun. Yeah. Good morning mga nonoy. Uy, Tisoy. Shout out, idol. Ayun, shout out mga nonoy. Sa Grand Span. Ha? Maalon? Kasanang kasama ko dito mama eh. Good morning kasi. Magkakaayun, daming anglers oh. Dito na lang ako, dito ko. May space oh. Ayun, good morning. Ay, dami dun. Wala na tayo mapukulan. Ayan mga toy, dito tayo sa spot oh. Grabe, may mga huli na sila. Okay, goods na nga. Mukhang positive yung natin mga toy kasi may nakahuli na ng karpa daw. Magkakarpa tayo mga toy at tilapia hunting. Okay, tara na. Yan, let's go. Ay katoy, shout out. O yan ha. Shout out kay Meg, idol ni Katyoy. Okay, thank you Katoy Ming. Tara na. Ito na mga toy, update ko kayo mga toy sa uli ni Katoy Jinson oh. Oh, diba? Oh, Katoy Ming. Shout out. Oh, grabe oh. Grabe. Oh. Ha? May dalag. Ay Hito. Ang pain ni Katoy Jinson ay tibulats na matigas. Yan, shout out sa mga kasama natin dito mga toy oh. Dawi na mga toy. Tara na, Katoy. Shout out Katoy oh. Shout out. Oh, Boss Joel. Andito na ang dawi.
Oo, mga toy. May karpa na mga toy. Ito, sit up natin mga toy. Pakita ko sa inyo. Yan, nakapukol ng ating sit up. Pang tilapia. 2 taw-taw. Yan, 2 taw-taw. Tapos ang purpose ko talaga dito mga toy, ang hahanting ko talaga ay karpa. Kasi kahapon napakaraming pumapasag na karpa mga toy. Yun, magmamasa tayo. Yan. Ayan mga toy, may huli na naman oh. Mga ilang finger na yan. 3.3. Ayan mga toy oh. Yan. Huwag kayong mag-alala mga toy sa mga sticker na nakalagay dyan. Pag original sticker nyo mga toy, di matanggal yan oh. Oh. Diba? Oh, wala malang ka ano-ano. Yan, binil yan mga toy. Pag magpapagawa kayo ng ano, binil yung brand. Ayan. Ang laki mga toy oh. Oh, diba? Ang labi, ang laki. Ang laki oh. Oh. Oh, grabe, ang laki. Taga-update lang muna to. Ay, naku. Pasok, pasok, baser. Ang laloy. Hindi pa ako pag sit-up ng pangkarpa. Doy na talagang binabarbalbalan mo, doy. Taas mo ano no. Grabe oh, dala-dalawa oh. Wala, sinama mo pa yung pinsan. Baka hinuutosan ng bumili ng Red Doors yan. Iniagawa mo. Grabe, ang laki. Ayan na mga toy. Baba na tayo ang pangkarpa. Ayan. Lord, sana po makahuli ko, Lord. Pangkarpa. Papatikimin natin si Kuya Josel ng ano, karpa pagkakali. Si butom natin, sit up. Mga toy, yan lang sit up natin. 1 hook lang kasi maraming sabit dito eh. Sir? Bicol po. Nabuwa. Ah, sa bato. Oy, si Manoy. Taga bato si Manoy. Oh, sabi ko na nga ba, namukha ko si Manoy. Hindi na natin kayo na. Ay, nung isang araw. Yan, taga bato si Manoy. Yan, taga Dait mo norte. Ano? Tara, tara. Linti ano doy, ito na doy. Woohooy. Mamiso, yan. Agoy, tuwara. Sa Radit. Release mo natin mga tay. Hanapin natin yung mga ano niyan, lolo. Doy, shout out. Ayan mga kabatang anglers dito oh. Hi, shout out Noy. Doy, bay pagpapan mo Noy. Oh. Huwag mo apakan sa kawawa. Yan. Duag doy. Baan naton. Kag kunin mo yung bitangan. Duag doy. Sige. Yan. Grabe, ang malaki oh. Kakarating nyo lang ah. Hindi ko na ano kayo. Ayun, shout out mga kaibigan mo doy. Shout out sa tiga-darangan. Oh yun, yung mga anglers dyan. Shout out. Punta na kayo rito. At ako'y 0 pa. Wala kayo magpatampik. Ay, nagko. Grabe. Bigyan mo naman ng laban din. Bigla mong inaangat eh. Oh, ragon talaga ding taga ano? Dait. Di man lang. Oh. Kabing wet oh. Idol ka pala ni nana ni tatay. Grabe ah. Anong oras pa kayo dito ba yung bossing? Ubusan lang pa. Oh. Ay oo nga, talagang ubusan talaga ito kasi marami rin maliliit no. Yan, harvest na sila mga tayo, uwi na kanila. Babayabasin natin sila. Itong pangkarpa ko bata ito. Nakaabang na yan. Ang ganda ng size na yun. Yan naman oh. Huli! Agay! Ay, okay na sana to oh. Release mo natin. Papalaki natin. Madawi talaga kanila no. Ayan na, yan naman no.
pandan oh. Uy, ako rin, huli Kachoy. Uy, huli, malaki-laki. Nagsabay tayo Kachoy, no. Mga toy, natutulog pa oh. Good size na yan mga toy. Ayos. Karpa please. 1-0. Yan mga toy, oh, diba? Ang linis na kaagad yan. Di man lang nasira yung sticker natin. Oh, karpa na naman. Oh, di ba? Nagkamali naman yung ano natin. Yung sit up po, dito pala yung karpa. Oh, di ba? Oh, dala-dalawa pa, may kasama pang ano. Ang ganda ng sit up niya. Ay, sus Marcel. Ang ganda kasi pala ng sit up niyo. Hinawad ko po yung damo. Oh, yun. Oh, yun, malaki rin oh. Oh. Taw-taw lang yung gamit niya na yun. Grabe oh. Tara. Hinawan mo lang dyan. Ito nga sa ilalim yan, ang darami yan. Grabe, ang laki rin oh. Nasa na yung 1/4. Baka na rin yung karpa na no. Ito talaga punterya ko dito. Ay, inatak na. Uy, malaki na ito. Uy. Oh, hindi ko to eh. Ito, ara. Sumabit sa kabila. Huwag kang makakawala. Huwag kang makakawala. Dalawa. Oh. Hindi ka na makakawala boy. Nandito ka na sana eh. Oh. Ganda pala oh. Nangalangala no. Ayos, dalawa. May nagbigay. Oh, siyempre dito tayo sa malaki-laking cooler. Kasi sa akin mapupuno na agad yun. Kain pa sila niyan? Ha? Oh. Bigay mo nuno kung ayaw nila. Masarap yung sigang nunoy. Try mo. Oh, galing daw nagsulo. Marami daw karpa doon. Kaso maliliit din yung dawi. Oh, dito pag salo-saluhan natin. Ako nangangarpa rin ako. Try mo kayo mangarpa ka to. Ito. May page. Yan na naman. Pwede na to. Ayun pa isa. Sunod-sunod. Ay. Ang dami nuno oh. Parang parehas nung ano nahuli namin kasi Jewel sa ano Palangoy. Bilibiran. Malaki mo, malaki. Yun. Oh, yun. Pwede na to. Yun, malaki na. Pwede na to. Ay, kalanganin pa din. Na 3 finger. Mga 3.5 naman. Para maganda-ganda. Ate, yung nabili ko atang ano, yung binigay ata sa akin, Constart to eh. Natatanggal eh. Ay, ako talaga si ate talaga. Malaki to. Uy, dala-dalawa. Uy, may hito pa. May hito pa, Choy. Kala. Uy, maliit to. Pero pwede na to ah. Oh. Tisoy oh. Naku, ito delikado pag ito nakatibo. Sigurado. Takbo ka sa Sintlocks. Ganda, dala-dalawa oh. Pwede na to mga Choy. Maganda-ganda na yung size. Kaso delikado ito ah. Saan na ba yun? Hindi pa dito ko naka-gloves. Yun, dyan ka lang muna. Matulog ka lang muna. Yun, nuno rin oh. Ayos oh. May dawi na rin pala. Galing ka ng ano? Darangan ka. Ayun oh. Nagsulo. Yun. Tanggalin natin ito. Baka mamaya makatibo ito. Diyos ko. Baka makauwi tayo ng maaga nito. Okay, thank you Lord. Kala ko ano lang, kagat na pamaliit. Ito na, inabot. Ay, tilamat. Daming anglers oh. Isa na naman. Yan naman. Andyan tayo sa'yo. Kaso pipiliin.
Ha? Ah, doon rin kayo kahapon ni Boss Joel? Sa Grand Span? Bo. Woo! Dagat na naman, oh. Huli. Huli, malaki-laki to. Ito. Flying fish. Flying fish. May hangin eh. Na, tutoy na lang. May hangin kasi masuri. Ganda nito, malapit ko to. Ganda rin size, oh. Sa dulo mga to, oh. Yan ang magandang huli. Solid. Pinagsisig. Grabe. Oy, sa kabila na naman. Ito, bigatong na. Ay, tama na. Pwede na yan. May panggatong na. Ay, malaki to. Pag ganyan, oh. Ay, sus. Grabe naman to. Napakaliit, ay. Nakamura pa. Saradit ba gano'y? Oh, yan na naman. Uy, maganda-ganda na naman. Oh, magpupur na. Kuha rin tanan ini. Diyan ka lang muna. Pab, yun, nakahuli rin doon. Oh, dakula ba gano'n, no? Isipin mo na yan, no? Ang parcel doon, no? Naku, talaga dito pa sa atin tumambay. Dito pa sa amin tumambay. Uy, uy. Oh, di ba? Kuwang. Saan yang galing doon sa dulo, boss? Ang dami, no? Doon pala yung dami, ano? Grabe, oh. Yun, uuwian na. Bakit? Wala na bulate? Wala na bulate. Ay. Oh. Naku, kung meron lang akong marami sana. Wala, tira ko lang kasi ito kahapon kasi. Sila kasi din, uuwi na rin siguro. Maghahanap daw. Wala pa nabibili yung bulate dito. Mga kabataan dito, wala sila. Kahapon marami nag-aalok dito. Nalamigan siguro ngayon. Yan, oo, umuwi na. Ang daming huli pala nila mga to, oh. Grabe, ang dami yung lalaki. Ang dami, oh. Yung huli na yun. Ang dami, oh. Ayan. Balik na lang mga katoy. Mamaya. Masa, gusto nyo magkarpa? Ang dami, oh. Kain na lang muna. Ang dami, oh. Ang dami, utoy. Wah, laki na, no? Ang opo. Konti lang na vlogger-vloggeran. Grabe, ang laki, oh. Gana naman. Uy, maganda-ganda ang size, no? Oh. Oh, good size. Oh, yun lang pala, oh. Lahat pala, babaran mo lang. Dapat talaga dito dancing worm. Hindi kagat. O yun, doon pa. Mamiso. Ako man raw. Nakawala kita yung mga rin. Laki. Nandyan na sa harapan, nalaglag pa eh. Uy, ako rin. Oh, oh, di. Ay, pwede na to. 3.2. Ay, naku. Naku. Oh, galing naman nun. Ayaw pa talaga. Sige. Ay, wala na rin bulati. Wala kumagat sa masa. Tapos namin kayo. Aming appears. Kanoy. Mag-awi na yun. Uy, salamat. Grabe. Lakas na rin ko din. Nag-high tide no. Gabi na masa. O, yun lang mga tayo. Fishing spot natin, Barangay Tarangan. Fishing spot. Ang daan nito mga tayo, ano? Pagka galing kayo ng Angono, tapos makita nyo yung pure gold dun sa may bandang kanan. Lagpas doon konti lang, mayroong tulay. Yun, doon ang daan. Rito. Tapos may parking doon, o, sa taas. May sakyan kayong dala.
Ayan, ang dami mga anglers mga tayo. Kuha tayong thumbnail dyan mga tayo. Oh. Yung huli ko ito pala. Yan pala ang huli ko. Kasi punterya ko talaga mga tayo, karpa. Karpa talaga ay ako nakapokus eh. Kasi grabe ang daming karpa talaga lumulokso dito. Yun nga, 3 beses lumokso. Isa dito. Yung pang karpa ko, 2, pang bit in wit. Yan. Tapos isang taw-taw ginagamit ko kasi yung daming kagat. Pipiliin yung ano, daming maliit. Ingat ka mo nuno. Oh. Ay, boss. Pala si Kato. Ayan oh, dyan na naman pala. Uy. Kat, ikot pa sana. Sira na karami na. Sa dulo noy, udah kulo. Ay dami. Meron ako pa, nagkakarpa ako noy. Ito pa lang huli ko. Si Januel, yun. Okay, saan natin? Update natin dito. Saan galing yan? Saan galing ano? Sa Nuwan. Ayan si Nunoy oh. Idol. Yun. Parating lang ah. Ayan. Laki oh. Patingin mo. May hito. Oh. Ayos na. Sa dulo maganda rin. Boost na yung bulati ko. Okay. Sige no. Okay. Mauna ako sa inyo. Hindi tayo pinalad mga din sa karpa. Isinama ko sila sa ano para ma-update ko kayo. Doon sila galing mga tayo. May kagat na rin doon. May lagpas ng ano. Sa may Aratilis kung tawagin. Yung dating spot natin doon ng ano. Yung lumot yung pain. O yun lang. Ayan ang aking huli mga toy. Pwede na. Pamprito na rin. Naka-style ngayon ito. Ayan. Jackpot sila kasi iso no. Sa atin kasi nag-carp hunting ako. Nakapokus ako sa carpa. Malabo kasi tubig. Kaya babalikan ko yun doon mga toy. Kurado ko pagbalik makakarpa nga ako. Isa yan. Good size yan mga toy. Ayan. Thank you.